Tagumpay ang bayanihan bakunahan sa Pangasinan. Sa syudad ng San Carlos, dinagsa ng mga San Carlinians ang mga vaccination site. Higit 15,000 ang nabakunahan sa loob lamang ng 3 araw. Sa buong lalawigan ng Pangasinan, San Carlos City ang may pinakamalaking bilang ng nabakunahan. Bunga ito ng mas maraming vaccination site na umarangkada sa malawakang pagbabakuna. Lubos ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng San Carlos sa lahat ng nakiisa sa vaccination drive. Inaasahang magtutuloy-tuloy ang magandang datos ng pagbabakuna sa lungsod. Samantala, naabot na ng Asinggan, Pangasinan ang inaasam na herd immunity. 42,647 ang nabigyan ng first dose sa bayan. Ito ay katumbas ng 70% habang 49% o higit 20,000 naman ang fully vaccinated sa bayan. Sa pediatric population naman, 72% ang nabigyan na ng kanilang first dose. Tuloy-tuloy pa rin ang puspusang pagbabakuna sa bayan upang maabot ang 100% herd immunity. Sa kabuuan, halos 241,000 ang nabakunahan sa buong Pangasinan sa loob ng 3 araw na vaccination drive. Pangasinan ang may pinakamaraming bilang sa buong Ilocos Region. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines.